guys. Shout out sa mga taga Dubai. We are here in the Nueva Viscaya, Philippines. Papa Kang, say hi. Yo. Yes, Eden guys. And sipag ko. Kita niyo yung pag sa likod. Ayan. Andun yung kasawa niya, si Not. Sige guys. A few moments later. Hello guys, welcome to YouTube channel. Ayan sila oh, mga naliligo. Enjoy sila mga bata dito sa say hi Ate Kim sa YouTube channel. Ayan sila oh. Naliligo sila. Ayun sa atin Sam. Ang happy. Ayan. Oh! Talagang mga bata, makukulit talaga. Boom! Sam! Ayun sila eh. Dito to sa Nueva Viscaya, bayan ng ayun ko, anong bayan to? Namitan ko na. Ayan o. Meron pa doon, malawak pa yan. Ayan o. Gusto na yung maligo o. Isang araw pa lang gusto yung nangungulit. Kaya lang ulan ng ulan eh. Kaya ayan o. Ayan, doon banda ron eh. Baka hindi mo alam malalim o mababaw. Tatalon lang kami. Sige na, tatalon lang kami. Ha? Tatalon lang kami doon. Oo, tatalon lang. Sige na. Mababaw lang doon. Nagpusik. Uy, mabasa yung cellphone. Okay ya, kita. Kita. Hello guys, ayan o. Mga makukulit na tikitin. Gano'n daw sila. Lalim dito guys. Dito tayo sa taas. Malalim. Halo yung tubig. Nabasa na yata itong cellphone. Tanggalin natin yung tsinelas dahil
malakas ang alon. Ayan. Living life, every day, late at night, not okay. Just click the button. Huwag niyong kakalimutan. Subscribe. Okay guys, don't forget to subscribe and likes and watch our another videos. So, stay tuned. Follow us guys. See ya next time. God Bye. bless. Bye.